So, it is just right if I use my right to write with my right hand. Tama lang ba na gamitin ko ang aking karapatan na magsulat sa pamamagitan ng aking kanang kamay? Wala po nang kinalaman ang tanong na to sa ating paksa. Gusto ko lang linawin na maraming translation ang salitang right. Right as in tama or wasto. Right as in kanan. Right as in karapatan. Kamakailan ay ginamit ko ang salitang right sa pagtalakay ng version ni Immanuel Kant tungkol sa ethics. And ang right doon ay nangangahulugan ng tama, wasto, mabuti. This time sa video na to, ang salitang right ay dalawa na ang kahulugan. Maliban sa tama, wasto, or mabuti, ang pinakapaksa ay tungkol sa right or karapatan. And it is right for every individual to have right. Tama lang na ang bawat isa ay magkaroon ng karapatan. Pero anong klaseng karapatan? Iyan ang aking tatalakayin ngayon. So ito ang point ni Kant about rights. Legitimate government guarantees our natural right to freedom. From this freedom, we derive other rights. The development, creation, and implementation of rights is primarily dependent on the state and how the government within the state functions. These righteous laws are founded upon three national principles. The liberty of every member of the society as a man. Halimbawa, bahala ka kung sino ang gusto mong makasama sa buhay, kung mag-aasawa ka ba o hindi, kung magtatrabaho ka ba o hindi, kung magtitipid ka o magwawaldas ka, as long as ang mga choices na yan ay hindi pinapakialaman ng lipunan na kinabibilangan mo. Kasi may lipunan na hindi pwede ang bahala ka kung sino ang gusto mong kasamahin sa buhay, may lipunan na hindi allowed ang babae magtrabaho, may lipunan na bawal ang pagsusugal, kaya ang gustong magwaldas ay lumilipat sa ibang lipunan na pwede sila makapagsugal. The equality of every member of the society within every other as a subject. Kung ano ang karapatan na meron ka, ay ganun din ang karapatan na meron ng iyong kababayan. Patas lang kayo. The independence of every member of the Commonwealth as a citizen. Pwede ka makabili ng sarili mong lupa. Pwede mo papag-aralin sa public schools ang iyong mga anak. Dahil may ibang bansa na kapag hindi ka nila citizen, hindi ka pwede mag-enroll ng anak mo sa public school. Kaya doon ka sa private or pwede ka sa public school pero magbabayad ka ng tuition. Itong mga prinsipyong ito ay hindi bigay ng Estado, kundi pundasyon sa paglikha at pagtanggap sa isang Estado ng mamamayan or citizens nito. Hindi mag-i-exist ang isang Estado kung hindi tanggap ng mga tao. Tulad na lang ng issue noon na ang Mindanao ay hiwalay na sa Pilipinas bilang isang panibagong bansa. Pero dahil hindi tanggap ng mga taga-Visayas at Luzon na humiwalay ang Mindanao, at ang karamihan din sa Mindanao ay hindi rin nila tanggap na mawalay sa Visayas at Luzon, ay hindi nangyari na maging panibagong bansa ang Mindanao. Ibig sabihin, nakasalalay sa mga tao ang prinsipyong ito, hindi sa Estado. Sa aklat ni Kant na Metaphysical of Morals, ay inihihiwalay niya ang political rights and duties sa morals. He limits right by stating three conditions that have to be met for something to be enforceable as right. Okay, right concerns only actions that have influence on other person directly or indirectly, meaning duties to the self are excluded. Right does not concern the wish but only the choice of others, meaning that not mere desires but only decisions which bring about actions are at stake. Right does not concern the matter of the other's act, but only the form, meaning no particular desires or ends are assumed on the part of the agents. Sinasabi ni Kant na although ang paggawa ng mabuting bagay tulad ng charity ay karapatan mo, ito ay pwedeng hindi mo maging karapatan kung ito'y hindi tatanggapin ng binibigyan mo. Halimbawa, gusto mong bigyan ang kaklase mo ng libreng manicure and pedicure, pero kapag sinabi niyang ayoko, hindi mo pwede ipilit ang karapatan mo na gawin ang mabuting bagay na ito sa kanya. Halimbawa pa, gusto mong bumili sa tindahan ng paborito mong chicheria, kaya lang ay isa lang ang naroon at meron na pala niyo nang nagpa-reserve. Kahit may pambili ka naman, kapag hindi pumayag ang tindera o tindero na bilhin mo yun, ay hindi mo rin maipipilit ang karapatan mo na bilhin iyon. Right and virtue relate to freedom but in different ways. Right concerns outer freedom. Virtue concerns inner freedom, being master of one's own passions. Right concerns act themselves independent of the motive an agent may have for performing them.
Virtue concerns the proper motive for dutiful actions. Right concerns universality as a formal condition of freedom. Virtue concerns a necessary and beyond the mere formality of universality. Right concerns narrow duties. Virtues concerns wide duties. To illustrate this, may isang binata na nakasakay sa bus at katabi niya ang kanyang crush. Maya-maya may sumakay na matandang babae. Wala nang bakanting upuan. Ewan ba sa konduktor kung ba't nagpasakay pa wala naman ang bakanting upuan. Mabuti na lang at itong binata dahil gustong magpa-impress sa kanyang crush ay tumayo para makaupo sa kanyang upuan ang matanda. Kung hindi mo nakikita ang kanyang kalooban, masasabi mong kay buti ng binatang iyon. At this point, ito ang tinutukoy ni Kant na right as separated from virtue but still related to freedom. Karapatan niya na magpa-impress sa kanyang crush sa pamamagitan ng pag-offer ng upuan sa matanda. And he has the freedom to do it. But when it comes to virtue, bunga ba ng goodwill ang kanyang ginawa? Ayon nga sa sulat ni Prophet Jeremiah, the heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? I, the Lord, search the heart. I try the reins even to give every man according to his ways and according to the fruit of his doings. Kanina, ang sabi, di ba ni Kant, virtue concerns the proper motive for dutiful actions. Hindi ang makatulong sa matanda ang talagang intensyon ng binata, kundi ang ma-impress ang crush. Iyan ang ibig sabihin ni Kant that right and virtue relate to freedom but in different ways. Now let's talk about cosmopolitan rights. Relations among the states of the world covered above are not the same as relations among the peoples of the world. Ibig sabihin, ang ugnayan ng mga bansa na nasa mundo, bakit meron bang bansa na wala sa mundo, ay iba kaysa ugnayan ng mga tao na nasa mundo. Para mas maintindihan natin ang ideyang ito, kunwari ang mundo ay pamayanan at ang mga bansa ay ang mga pamilya na nasa pamayanan. Ang mga tao ay ang mga miyembro ng bawat pamilya. Ang ugnayan halimbawa ng pamilyang Reyes at pamilyang Santos at pamilyang De La Cruz ay iba kaysa sa ugnayan mismo ng mga miyembro ng tatlong pamilyang ito. Halimbawa, magkaibigan ang pamilyang Reyes at Santos. Pero maaaring isa sa miyembro ng pamilyang Santos ay kaaway ng isa namang miyembro ng pamilyang Reyes. Pero ang magkaaway na yun ay maaaring parehong kaibigan ng isang miyembro ng pamilyang De La Cruz. Pero mismo ang pamilyang De La Cruz ay walang pakialam sa mga Santos at Reyes. Ngayon, illustrate natin sa actual na mga bansa ang ideyang ito. Ang Pilipinas halimbawa ay naiinis sa China dahil sa mga ginagawa nito sa West Philippine Sea. Pero patuloy pa rin ang mga negosyanteng Chinese at negosyanteng Filipino sa pakikipagpalitan ng kung ano-anong paninda. Maaring isa sa mga kakilala ninyo ay may kaibigan na taga-China at kahit siguro maging magkaaway ang dalawang bansa ay mananatili ang pagiging magkaibigan ng dalawang tao na ito. Individuals can relate to states of which they are not members and to other individuals who are members of other states. So bilang individual person, pwede ka makipag-ugnayan sa ibang bansa, kaya nga meron ng mga ambassadors. At pwede ka rin makipag-ugnayan sa ibang citizens na hindi mo kailangang dumaan pa sa ambassador. So in this, they are considered citizens of the world. Ang perspective naman ni Kant is that cosmopolitan right is the right of hospitality. Since all people share a limited amount of living space due to the spherical shape of the earth, the totality of which they must be understood to have originally shared in common, they must be understood to have a right to possible interaction with one another. Katulad ng sinabi ko kanina na nagpapalitan ng merchandise ang mga negosyante ng iba't ibang bansa, naging malawak na ang market. This cosmopolitan right is limited to a right to offer to engage in commerce, not a right to actual commerce itself, which must always be voluntary trade. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay pwede kang magbenta ng kahit ano sa mga bansa. Halimbawa, may mga bansa na bawal ang pag-import ng alak. Ang durian na prutas ay hindi pinapayagan na ibiyahe sa ibang lugar. Pero kung may kaibigan ka sa US at gusto niyang kumain ng durian, pwede naman siya pumunta dito. Yan ang tinutukoy dito sa a citizen of one state may try to establish links with other peoples. No state is allowed to deny foreign citizens a right to travel in its land. Cosmopolitan right is an important component of perpetual peace. Interaction among peoples of the world has increased in recent times. Now, a violation of right on one place of the earth is felt in all, as peoples depend upon one another and know about one another more and more, katulad ng prophecy sa book of Daniel. But thou, O Daniel, shut up the words and seal the book even to the time of the end. Many shall run to and fro, and knowledge shall be increased.
Naging borderless na ugnayan ng bawat isa dahil na rin sa mga pangangailangan na sa iba makukuha. Kaya pati na rin ang privacy ng isang tao ay nalalagay sa peligro kung minsan. Violation of cosmopolitan right would make more difficult the trust and cooperation necessary for perpetual peace among states. So again, rights is an entitlement or justified claim to a certain kind of positive and negative treatment from others, to support from others or non-interference from others. In other words, a right is something to which every individual in the community is morally permitted and for which that community is entitled to disrespect or compulsorily remove everything that stands in the way of even a single individual getting it. Halimbawa, karapatan ng bawat isa sa inyong pamayanan ang papaglaruin ang mga bata sa labas ng bahay, tapos bigla meron ng lumitaw na halimaw sa lugar na maaaring maging dahilan ng pagkawala ng karapatan ng mga bata na maglaro sa labas. Dapat lang na puksain ng pamayanan ang halimaw na iyon. Karapatan nilang gawin iyon. Rights belong to individuals and no organization has any rights not directly derived from those of its members or individuals. And just as individuals' right cannot extend to where they will intrude on another individual's rights, similarly the rights of any organization, whatever, must yield to those of a single individual, whether inside or outside the organization. Rights belong to individuals. At walang organisasyon ang nagkaroon ng rights na hindi galing sa mga miyembro nito bilang mga individuals. At kung papaanong ang karapatan ng isang tao ay hindi pwede palawakin na makakaistorbo na sa karapatan ng kaniyang kapwa, ay ganoon din ang karapatan ng isang organisasyon. So these are the nature of rights. Rights are the basic social conditions offered to the individual who is an indispensable member of the society. Rights enable man to fully enhance his personality to achieve his best self, those conditions without which no man can seek to be his best self. Rights are inherently social because they are never against social welfare. The rights did not exist before the emergence of society. They are those fundamental necessities that which are very much social. The state plays the role of recognizing and protecting the rights by providing for the full maintenance and observance of the rights. Rights are never absolute. The nature and extent for the fulfillment of the rights are relative, as long as men endeavor for the upliftment and betterment of the conditions of life. Rights continue to serve as means for the satisfaction and gratification of individuals' needs. So there can be no rights which are absolute in nature because absolute rights are a contradiction in terms. Karapatan mo na bumili, pero kung wala kang pambili, hindi mo magagamit ang karapatan mong yan. Karapatan mong bumili, pero kung hindi naman ibinebenta ang gusto mong bilhin, hindi mo magagamit ang karapatan mong yan. That's what it means. Rights is not absolute. Rights are dynamic in nature because the essence and contents of rights vary according to change in place, time, and conditions. Ang karapatan ng mga doktor sa ibang bansa na magsagawa ng abortion sa mga may unwanted pregnancy na sitwasyon ay hindi pwede dito sa ating bansa. Ang karapatan ng mga kabataan na magsuot ng cropped shirts and shorts ay hindi pwede noong panahon ni Maria Clara. And there are many kinds of rights. First is natural rights. So this is the right to life, the right to liberty, and the right to property. And another kind of rights, moral rights, and legal rights. There are distinctions between moral rights and legal rights. Moral rights is natural. Moral rights are discovered, not created. Legal rights are created. Our legal rights are created by legislation. Moral rights are equal. There is no injustice in how they are distributed. Legal rights can be unequal. There are many situations in which the distribution of legal rights is unjust. Moral rights is inalienable. Moral rights cannot be taken away from you without consent. Legal rights are alienable. Your legal rights can be taken from you against your will. Moral rights are universal. Your moral rights are the same no matter where you are. Legal rights are local. Your legal rights change when you move from one jurisdiction to another. But rights have real meaning only if individuals perform his duty. Rights and duties are interdependent. For example, if meron ka ng moral right na mabuhay, it is your duty to honor the one who gave you life.
Kaya huwag natin kalilimutan na kung tayo ay meron ng mga karapatan or rights, meron din tayo ng mga duties. Again, ayon sa Ecclesiastes, let us hear the conclusion of the whole matter, fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. At bilang pagtatapos sa ating paksa about rights, iwanan ko sa inyo ang reminder na to. God commanded our fathers to teach to their children that the next generation might know them, the children yet unborn, and arise and tell them to their children, so that they should set their hope in God and not forget the works of God but keep His commandments. Yan ang isang pinaka-major duty natin dito sa mundo, kung bakit tayo ay create ng Diyos.